Good morning mga kalakay. Ayan, kagigising ko lang. And for today's video, we're going to do the tutorial on how to do that. Gusto mo ba yon? Ayan, gusto ko yon. Ayan, it's me again, Cielo Wilson. Ayan, nagbabalik para sa isang vlog kung saan tuturuan ko kayo paano maglagay ng subscribe button dyan sa inyong mga video. And if you are new to my channel, please hit that subscribe button and click the notification bell para updated ka pa po sa mga susunod ko pa pong mga videos. And if you want to learn how to do that subscribe button, please keep on watching and bye-bye! Siyempre, pupunta ka muna sa YouTube app. Hanapin mo yung mag-search ka ng yan, punta ka muna sa YouTube app. And then i-search mo green screen subscribe button. And hanap ka lang ng mabilis. Halimbawa, ito. So, dapat i-download mo yon. So, click mo lang tong share, copy link, and then punta ka na sa home. So, andito na tayo sa home ng phone natin. I-download natin ngayon siya. Ang ginagamit kong downloader is Save from Net. Yan, i-paste mo lang dito yung i-download mong green screen. Download. Download. And so downloaded na siya. Punta ka ulit sa home. Ayan, na-download na siya. Downloaded na siya. So, ngayon punta tayo sa KineMaster app saan tayo nag-e-edit. Ayan, so may mga video up dito. Ito na lang yung kukunin ko na na video na pagsasampulan natin. So, kunin natin 'to. Ayan. Ayan siya. Hello mga kalakay, magandang gabi sa ating lahat. Ayan. Meron na naman tayo isang vlog kung saan and wala siyang subscribe button. So, punta ka sa layer, punta ka sa media, tapos punta ka sa download, and then piliin mo yung dinownload natin kaninang subscribe button, yung naka green screen. Ayan. Check mo lang. Ayan. Tapos i-fit mo siya sa screen. Ito, click mo to. Tapos, ayan. Check mo. Ayan, naka-fit na siya sa screen. Ayan. Tapos, ang gagawin mo, i-click mo itong dinownload nating subscribe button. Ayan. Tapos, punta ka dito sa right side. Ayan. Hanapin mo yung chroma key. Ayan. Ayan, okay. Tapos i-enable mo lang to. Enable. Ayan. Check mo yan. Ayan. Hello mga kalakay, magandang gabi sa ating lahat. Ayan. Meron na naman tayo. Ayan, meron na tayong subscribe button. Click ma-adjust siya. And then click mo lang ulit yung video sa screen. Ayan. Kung gusto mo ilagay sa taas o ilagay sa baba, ikaw bahala kung saan ka mas masaya. Ayan. Try ulit natin. Hello mga kalakay, magandang gabi sa ating lahat. Ayan. Meron na pwede mong i-adjust yung video, yung subscribe button dito sa chroma key. Ayan. Ayan. Depende sa iyo kung paano mo siya i-adjust para mas kitang-kita.
Hello mga kalakay, magandang gabi sa ating lahat. Ayan. So, that's it. Thank you for watching. And that's it. That's the end of our tutorial video. And kung natuto ka o may nalaman ka, ayan, comment down below kung ano pa po yung mga gusto nyo pong i-tutorial video ko. Ayan. And mag-subscribe din po kayo and share. Again, please like, share, and subscribe. Babu!